So, ito na guys, ato na ang damang nga ang sundang ang kalo, no? Kaya karong adlaw guys, is mangita dyan kong lagot mo dito sa baol. So, baol yung tawag sa mo adere, no? Ang garden na mo, ay, mo gina ba? So, inyo pansin ang akong porma, no? Nanayos ka nagporma, no? Nadag sundang. So, ato na mi, padailos mo sa pagmangkon. So, nga ni karindot ang view sa amo ang baryo. Bisag lapok, no? Kinigid akong iro nga si Manny. Magsigin siya kuyog-kuyog sa ako, ano? Eh, doon laman doon. Kana na mga sagingan niya, no? Among din ang sagingan niya. Pero wala pa rin buong ang uban, no? Kaya lahi mo na siya mga flavor. Charot! Nalala ay flavor ang mga sagingan. So, karon nakakita na dyan kung isa ka buok, no? Kana isa na gina siya kaguwang, no? So, need dyan niya putlon. Ginaman naman gina putol, no? Hindi na ginam kita kaon ng saging. So, patigbaso ng tanadog sa wata ka panangkid. So, ay kita may gidag sundang. So, kita isog ron, charot. Oh, gamay. So, kapit hindi siya maputol. Ay, naputol na siya. So, siya, no, naputol na. Mga ginayang bulig tawag sa amo, no? So, dako siya bulig, no? So, nahinga na gina siya. Ang sa kakustan si ate. Kusgan kay ko dirang papita. Kaya gutom-gutom na ginagsaging, no? So, karon ready na ang among kusina. Paingon na. Mara gina siyang bunga, no? Mara gina ang bunga ato. So, karon kay ako na siyang sip-on. So, sa kaan pa na is tagsa-tagsaon na siya tanggal. Kay lahat siya ito nang i-apil ang ihang lawas ng bunga ram tong kanon. So, after niya is hali ako kayo. I-transfer niya siya sa kaldero. Nga akong kaldero guys. Oh, tanawa guys. Grabe. Kaputi. Puti kayo siya, no? Ninutang siya i-eyebrow. Bitaw. Nga na gina siya na basta kahoy ang gamit sa pagluto. Kay, di ba may rich kid, no? So, kahoy-kahoy lang sa amin, no? Pero lami ba ya ang luto sa kahoy? So, kana, bubuan na siya tubig. Anam-anamon, no? Tanawin mo, limitan mo kung sakto ba ang measurement. Asyarat. Ano yung measurement pa rin ang mukha, no? Kunya, ilakang na nato ni siya. Okay? Nga nakalabas ang atong saging fresh from the farm of my father. Charot. So, kana loto na siya, no? So, tanawang kayo is grabe na gadilaab sa loto na dyan akong saging. So, ako na siyang iyabo. Diba? Nice na kayo. Panitan na ako. Diba? Thank you for watching.